Biyernes ng gabi, September 10, 2021, napasakamay ng mga otoridad ang tatlong drug suspect matapos ang isang matagumpay na operasyon sa Herona, Tarlac. Kabilang sa mga arestado ang pulis na si Police Corporal Gaymar Orquero na nakadestino sa Tarlac City Police Station. Kasama ring nahuli ang mga sibilyan na sina Marvin Gadia mula Herona at Joel Umagat ng lungsod ng Tarlac. Na-recover mula sa mga suspect ang 10 malilit na plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 4,627 pesos, isang 1,000 peso bill marked money at isang kargadong Glock 17 na baril. Nitong Lunes, September 13, personal na tinungo ni Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Valeriano De Leon ang Herona Police Station para kausapin ang arestadong kabaro na si Orquero. Kailan ka ba nag-umpisa niyan? Ha? May anak ka ba? Ganyan ang gusto mong buhay. Sinayang mo lang buhay mo, sinayang mo ang servisyo. Dami-daming gusto magpulis. Gusto mo yung ganyang buhay. Dismissin kita. Naintindihan mo? Nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Dangerous Drugs Act ang mga suspect. Matapos ang insidente, pinag-utos naman ni De Leon sa lahat ng mga provincial at city police director na magsagawa ng background check sa kanilang mga tauhan na kasali sa Drug Enforcement Unit. Inatasan din niya ang mga ito na magsagawa ng random drug testing sa lahat ng police personnel. Huwag ninyong tularan yung si Sargento sa loob. Dahil walang mangyayari, kita mo, kayo nasa labas. Justin Dizon, CLTV News.